Pares lang. Puro palong tili, hindi pa rin. Hindi ba lang po? Hindi kapitan kasi. Yapin dito sa kulong niya. Para kapito nito. Okay, doktor. Ano ang gano'n? Dito sa matis? Ano naman? Sa usimana na. Ugil-ugil pa. Dahil papag-phone ko na naman another
araw wala ka. Iyo, nakakasako ko yan. Saving. Kaya ini. Ako din eh. Kung mga ang tulong ko. Marami kayo sa sabi. Very good. Vlog ko na asin na. Bagay tayo. Pero saan? Ano to? Kalahati natin. 40.